Magluluto tayo ngayon ng pakbet na sili. Ito yung sili na hindi maanghang. Yung sili na haba, yung panigang, iba naman yun, maanghang. Ito yung malambot na hindi maanghang. So, sangkap natin. Ito, bagoong ginamos. Tsaka suka. At tsaka bawang. Okay. So, maglagay ng isang basong tubig. Ilagay ang bawang. Okay, pagka kumukulo na to, pwede nang ilagay yung sili. Prito mami na, antay sakpa-sakpa mo. So, masarap na kapartner ng pakbet na sili yung pritong galunggong. So, magpiprito tayo. Ano lang. Ado. Okay. So, haluin lang natin yan. Lagyan nyo ng konting mantika para malinamnam. Kulang pa ito. Matigas pa yun. Hanggang sa lumambot, pakuluan lang ang lumambot. At dito yung lumambot. Bago lagay yung suka. Kuwalang. Kuwalang. Okay, so malambot na. Lagyan na natin siya ng suka. Ayan, yung suka. So, 2 sandok ng suka. Ayan. So, pwede nyo na rin timplahan yan na ayon sa inyong panlasa. Halo, ayos. So, pakulo lang ng konti. Luto na to. Ready to serve. Pakbet na sili. Ilocano style.